Hello guys! Good afternoon! So it's Christine and it's our family budget. So ngayon, actually ngayon ako nag-vlog. Today pala is October 11, 2018. Today is Thursday. So medyo oras na tayo nakapag-vlog. Pero ngayon is kakain tayo. Ayan. Wow, yung cleavage. At saka, look at that. My red lips. Kinyo ha. Dahil kakain kasi ako. Gusto kong kumain kaharap nyo. So, nagre-lipstick talaga ako, no? Feel ko lang lipstick. So, hayaan nyo na kasi ma-erase lang din naman yan mamaya. So, meron akong, bumili ko kanina sa, dyan sa, eto, kamote yun. Hindi ko alam bakit ganyan yung latik niya. Dito parang napagdamutan ata itong dalawa. Pero, ayaw ko din naman ng masyadong maraming, asukal. Pero eto, medyo maraming asukal dong. Hindi ko nga alam, ang mura ng saging niya kasi 10 pesos, 3 na siya. Kasi usually dalawa lang talaga. Pero eto 3. Sa kamote din 3. So, ayan yung ating kakainin. So, matatawag ba itong mukbang? So, tawagin na natin itong kuan. Tapos ito, mag-juice tayo. Kay Hagrid to, pero iinumin ko. Okay, maingay. Pero, ayun. Hindi ako busy ngayon. Actually, meron pa naman akong gagawin, pero hindi na siya ganun ka urgent. Urgent talaga. Kasi si Sis Jing sa ito yung request si Sis Jing sa Buhay Working Mom. Please mag-like at mag-subscribe kayo sa kanya. Marami din siya mga pasabog dun sa channel niya. Isa siya sa mga viewer ko na talagang minamahal ko. Hi Sis Jing. Init. Isa siya talaga sa mga subscriber ko talaga na talagang lumalaban din. Aside kay Sis Angela ng Angela's Happiness. Ayun, mag-subscribe kayo sa kanila dahil sila yung mga talaga, mga lumalaban. Pero ayun. So diretso na tayo doon sa Sis Jing, kung pwede ko bang i-tackle yung about sa mga hate comments na natatanggap or yung mga taong dinadown ka. Like parang pag nagsa-start ka pa lang sa pag-YouTube, may mga ganun na parang ina-underestimate ka nila. Which is, relate naman ako sa ganun dahil ilang beses na nangyari sa akin yun. Though, maraming salamat pala dahil syempre 11,400 na ako tayo. So, diba? Parang kaka 2 years ko pa lang. Pero, medyo marami-rami na rin pala. So, hindi ko in-expect na gano'n, diba? Pero anyway, so sa mga hate comments kasi siya daw na na-hurt siya dun sa mga talaga nag-start pa sa pag-YouTube. Alam mo yung sakit na nararamdaman mo, like parang pag may nagdi-dislike, pag may mga negative comments, ganun. Ang sakit. Ang sakit, Des. Ang sakit talaga. Hindi ko i-deny yun. Nung nagsasimula pa lang ako, ang sakit talaga. So, parang may time na para akong na-depress doon sa like yung may nagdi-dislike, may mga comments na masasakit. Diba? Kasi, sabihin ko sa inyo yung mga comments, yun sa mga old na mga viewer ko, alam na ito. Yung mga may nagko-comment na, yung bahay nyo, bakit ganyan? Bakit plywood lang? Basta yung mga ganun. Pero yung mga plywood na comment, hindi naman ako na-hurt doon. Pero may mga words sila doon na nakakasakit din. Pero, ayun. Kainin na natin ito. Harap. Tapos, ganito yun guys. Sa mga ganyan, mga hate comments, ganito yung mga gawin nyo, okay? Napagdaanan ko na rin yan. Yung mga hate comments, normal na talaga yan na mapagdadaanan mo. Especially kung nagsisimula ka pa lang sa YouTube, talagang medyo, in fairness naman sa channel ko, hindi naman talagang maraming mga nega na nakapasok sa aking quota. May mga mangilan-ngilan, pero normal lang yun kasi
sila yung nagbibigay kulay dun sa channel mo. Parang sila yung obstacle ba? Parang ganon. So, normal lang yun. Diba? Ako kasi, ang ginagawa ko guys, may mga negative comments noon. Dinidelete ko yung mga comments na hindi ko nagugustuhan. So, pag na-delete ko na yun, wala na. Hindi ko pa alam yun na pwede pa nang i-block. Kala ha? Ayun ko man ha. Harap. Tapos, kasi sa akin, nung mag-start ako, kainin ko tong kamote. Masarap. Harap. Lasang oil. Goose oil na ginamit dito. Ang fairness yung lipstick ko. Hindi tatanggal. Ako kasi, sa akin ngayon, meron pa namin namang nagdi-dislike. May mga nagdi-dislike. May nagko-comment ng hindi maganda. Alam mo, maganda din naman kasi yung mga comment na may mga comment na okay din naman. Medyo masakit yung comment, pero yun yung realidad na sinasabi niya. May mga ganong comments. So talagang nagpapasalamat din ako sa mga comment na ganon. Pero may mga comment kasi mga out of the world na talaga. Kasi yung sabi ni Sis Jing na parang may nagsabi sa kanya na nakalimutan ko yung sinabi niya. Parang ano ata yun. Sinabihan siya na parang ano ba yung ginagawa mo? Parang pagkakaintindi ko para bang ang ginagawa niya parang nakalimutan ko lang ano yung sinabi sa ano yun. Parang nilulook down siya ng tao na parang ano ba yung ginagawa mo, parang ano, parang baliw na, pag ganito, nagbablog, mag-isa, parang ganun siguro yung ibig sabihin ni Sis Jing. Ayun. Okay. Oh, no! Kasi na-hurt ko talaga siya. Actually, yes, noon, nahihiya kasi ako mag-vlog. Hindi ko kasi share sa Facebook ko, personal. Kasi dalawa yung Facebook page ko. Isa sa personal. Yun yung Facebook page ko na hindi pa ako nag-YouTube. So siya yun. Yun talaga, doon ako nagbibisaya. Doon kasi yung mga relatives ko doon. Yung kami nakakapag-chat, gano'n. Yung sa aking Facebook page naman, yun yung para sa inyo, sa mga subscriber natin, sa mga ginagawa ko sa YouTube. Pero sinishare ko din sa Facebook personal ko. So, ganun yung ginagawa ko. So, sa mga nag-a-add sa aking, sorry ha, kung hindi ko kayo ina-accept. Kasi noon pa naman, sinabi ko na gusto ko lang talagang ano lang talaga siya for ano lang yun, pang family ko lang talaga yung relatives kasi doon lang kasi ako nakakapag-Bisaya guys. Parang doon ko lang ano yun, basta ibigay nyo nila sa akin yung aking personal Facebook page kasi pwede naman kayo mag-message sa akin sa sa aking page, sa Facebook page, pwede na kayo sa Instagram, ganon. Pero sa akin kasi hindi ako ganon na-hurt sa mga ganong yung mga dislike. Kasi sabi ni Sis Angela na-hurt na siya dun sa mga dislike. Na, parang naiisip mo na, ano bang ginawa mo? Bakit siya na-dislike? Parang effort ko dun sa mga ginawa mong video. Tapos nag-dislike lang, diba? Actually ako, ngayon, may nag-dislike naman. Pero, every upload ko, hindi ko siya napapansin. Kasi, hindi ko siya nakikita eh. Kasi tumitingin ako doon sa views at saka doon sa mga comments. Doon ako sa Creator Studio. Creator Studio. Kung sa gusto ko nag-YouTube ka, kailangan meron ka nun. Bago yun sa YouTube eh. Creator Studio na parang app siya na para sa app siya sa mga mga vlogger.
Na doon mo makikita yung analytics, doon mo makikita yung mga comments, mga likes. Pero kasi hindi ko nakikita yung dislike. Actually, makikita mo siya kung titingnan mo talaga doon sa ano. Pero usually, pag nag-open ako sa app na yon, doon lang talaga ako sa pinaka-ano niya. Yung comments, yung views, yung kinikita ko. Doon mo lang makikita kasi yon. So, yung dislike, hindi ko siya nakikita. Kung hindi ko talaga i-intentionin na tingnan siya, hindi ko talaga siya makikita. At hindi ko na titignan kasi yun ang comment lang talaga, tsaka yung views yung tinitingnan ko doon sa Creator Studio. Kaya hindi ko masyadong napifeel yung dislike. Honestly talaga, hindi ko na masyadong napifeel yung dislike. Kasi ang nakikita ko lang yung mga likes lang. Likes, comments, and yung views. Yan lang yung tatlo. Kasi hindi ko nakikita doon sa sa screen. Kailangan mo talaga tingnan doon sa analytics kung ilan nag-dislike. Tingnan ko pa ba? So, hindi ko na tinitingnan. So, ganun yung ginagawa ko, guys. At saka, pag eto na-learn ko to sa isa sa mga nag-YouTube. Pag may mga haters na, alam mo yung mga out of the world ang sinasabi, actually, wag nyo silang i-block. Yun na yung ko nun. Kasi nung nalaman ko nung pwede mang-block, binablock ko agad basta. Masyadong hindi na maganda yung mga sinasabi. Pero ngayon, hindi ko binablock. Ang ginagawa ko is, hina-hide ko lang sila. Hide user. Makikita mo din yun sa baba ng block user at ayun. Basta nandun sila lahat. Kasi diba, dagdag views yun sila. Dagdag views din sila. So, mag-comment man sila ulit, ikaw lang yung makakabasa at saka siya. Yeah, parang gano'n nga. Pero hindi siya makikita ng mga ibang mga tao. Ibang mga manonood. Hindi siya makikita yung comments niya. So, ginagawa ko, hide user. Hindi ko na siya binablock. Nakikita pa rin niya yung mga videos. So, kasi dagdag din naman siya sa sayang din siya. Sayang din yung view niya, di ba? Pero ganun yung ginagawa ko, guys. Pero i-block. Sayang. Ang sabi mo sa akin, kaya na-weird doon sa mga ginagawa ko. Kasi nga, nagbablog ako, ganyan. Sabi ni mama, joke lang daw yun noon. Nung naman niya na, hindi kita pala ako sa YouTube, tapos, meron palang mga nakakilala sa akin dito sa YouTube. So, parang napabilib din si mama na, kasi, taong bahay talaga ako, mahiyain ako. So, hindi niya akalain na parang, parang, ikaw mag-YouTube, makikipag-usap sa mga tao, diba? Parang hindi niya ma-imagine, kaya hindi siya makapaniwala. So, continue yung, guys, yung ginagawa mo, continue mo lang, kasi ako din, noon hindi ko din alam, hindi ko nga inisip na, aabot ako ng 11,400 na subscribers. Sabi ko nga, ng 11,000, as in never ko inimagine na talaga, maabot ko. Wala lang, nag-upload ako ng videos talaga, hindi ko alam na may manonood. So, ganun lang, guys. Ganun lang. Maubos ko na to. Sis Jing, wag na ma-hurt. Kasi parang na-depress ito si Sis Jing nung sinabi. Parang na-depress siya dun. Hindi ko rin alam. Pero, may lang yun. Parang si Sis Angela ata yung may tawag dito, na-hurt sa dislike. Normal yung dislike. Di ba, sa life kailangan balance eh. Hindi pwedeng puro like lang. Kailangan din ma-dislike. So, normal lang yun. Huwag kayong mag-alala. Wala akong masabi. Ay, Lord. So, yun lang, guys. Dito na ako magtatapos dahil kailangan ko natapusin yung aking ginagawa. Ngayon pa kaya gago nyo. Dalawa. Mamaya na yan ang busog na ako. Yung sa kamote.
Tapos pala ha, grabe yung ano guys, yung loto. Tumaya na kayo sa loto. Tumaya na ba kayo? Diba, bilyon na ba? Yung loto, bilyon na. Grabe. Hindi ako tumaya. Hindi mo kumataya sa loto eh. Pero natatawa ko kay mama, yung mama ko. Tumaya talaga sila. Kaya lang naman kasi yung lumaki yung ano, yung price. Kasi diba, bilyon? Grabe. Imagine ko ako yung mananalo. Anong kaya ko sa pera ko? Parang, wala na. Finish ng buhay. Parang wala ka na paghihirapan. Parang ayoko naman ng ganun eh. Pero diba, syempre ayaw ng pera. Pero, yun. Parang ang hirap i-hit. Talagang jackpot talaga, no? Kasi ang hirap i-hit yung 6 na digit. Yung 6 na numero na lumalabas. No, grabe. Jackpot talaga kung makukuha mo siya. So, yun. So, mag-ano kayo guys? Anong tawag dito? Tumaya na kayo.